Oo, maano ka. Bahala. Gasal tayo. Dito lang. Si Congressman dumating. Ano masasabi mo, Kung? Gulog. Saan kainan? Saan si Kuya? Pahinga. Kain kami dito. Sila Gwen dun sa kabila. Dun sa nilikasan nila. Kami dito. Bigla lang na si ate. Ito, Luyo, anak, karne, wala na. Manggatos. Pag wala, pinanan. Manggatos. Tadi 300. Ayan po. Doon mula sa kanila ulit. Lawak ng bahay. Tilo. Ano po, magandang tanghali. At ayan, tanghalian na. Bali, bibili kami ng ano, pang-ulam para makain sila. Bahay na, din anak ko. Diba na ako? Kami na sana mag-ano sa to. Hindi na, magtrabaho na kami sa to. Crossing. Sarad ko. Pambili kami ng pang-ulam ni ano, mga Marigwin. Saring bakal. Sarigod ka nito? Karni. Oo. Tadi? Sarin. Grabe mga giba yung bahay sa tubig. Yung alon. Wash out pa rin talaga sa dito. Oo. Pero nung mag-aamat ako ta, pag nararamdaman ko to, gatong-gatid ko, mga patanan ko na. Oo. Grabe ka to. Patroma. Primero sa istorya yung nagkaarap ko sa Hmm. nagbagyo man sa lang po sa tumaray ko. Buwar ka din. Na parang pag wala akong matupatid ko dito. Oo. Naghahanap po kami ng ano, karne. Para makapagsabaw sila. Evacuation. Ala, karne. Hindi natin. Tirang kilo. Ikaw ba na? Bilo tayo ng pang-ulam nila. Sige natin. Kaya narin daw isang kilo. Okay na yun? Isang kilo. Ito. Paano na po? Sabawan. Kasya na yan? Isang kilo. Oo. Oras na. Mas may bibitan. Payment niya. Ako lang mga pag sinabawan. Mahaba nga pa dito, di pa ako makapasok. Sentro. Doon sa punta kong may babo. Di ka ba dito? Tapos mariidat ang dami. Boss. Ano sa butang? Bili kami ng panlahok.
Nuno ka. Ate, tadi man ako na. Asa di ka na. Ako nga. Tadi ka malabos. Ito ah. Buko sa di. Ano pa? Okay na, sangkap na yan. Sinigang, gabi sa kanya Oo. ng kangkong. Opo, sangkap na. Yung ano. Ayan po, hatid muna namin yung ano, yung binili namin na pang-ulam. Oh, biling pang-ulam namin. Ihatid muna. Sorry man. Wala to oh. Dito. Adi ah. Di pa lang kamo. Pero ko pag bagad, kuwadi, lantok. Hindi rin. Ano, di sana? Dito man sana? Oo. Ayan sila. Naglilinis. Linis. Yo. Sinuubo na. Dito sila lumika. Pumunta kayo mo yan. Ayos man. Walang problema sa amin. Hindi ka matutubad ba? Labos sana. Tubalik. Ha? Pag ko na ako na-edit. Ha? Nakapag-vlog na. Dito pala sila. Ayan po. Doon muna ako sa kanila ulit. Lawak ng bahay. Yung ano? Tilo. Ang bulang para. Sabi ko, magkasuksok sabi mo nga. Sumrarong ko yun. Nagsutsutan. Mo talaga itong butangan gagawa. Ang si Tilo, nilinis. Lalawat luyan. Ha? Lalawat luyan. Kaya mo tuluyan? Dito pala. Ha? Dito. Ay napako. Pinsan nila. Napusok ko no. Okay. Dari si Bob. Ayan po. Tingnan natin dito sa ano, nalikasan nila. Si Gwyn. Tinagak mo po yun. Oo. Mati. Sa dinasakit pa sa pinagtadok. Ay, ano? Naglog sila sa bago? Sabi sa si Naglog sila sa bago sa adi? Si Diman? Malawak pala to, walang nakatira. Tapos sila muna dito, pansamantala. Yo! Amuay! Nya, Nagluluto. bit nya. Ibos ka di baloy ay. Oo. Liwas. Pinano nga Lawak iso. na. Pinatanggal Balokban. sa kandado. Tamabuksan ka na. Bigyan ng tuso, no? Bigyan ng pagsa dere sadi. Pwede mo nagsusunod na dyan. Lawak ng nalikasan nilang. Pero sa dinabot man sa di taas. Ano? Hanggang ko alam. Natikot sana. Ay pati na rin, nabot sa tubig. Amo. Taas ang malalik Nabot pala ito ng tubig, mataas na to. Parang hindi nata Kaya pa, Parang udaman yan ni ano eh. Bakas. Walang bakas. may bagyo na naman dyan na bago. Oo, sabi. Leo. Di Leon. Ah, Leo. Leon. Leon. Matapang pati yun. Makuha yan. Matapang. Matapangan ta Leon. Tapos parang hilain pa ata si ano, Christine. Ay, sus. Di ba na nagsulas nakakaalis? Hindi pa. Ang po, tanghali na. At nagdala ng pagkain si Mama ni Gwyn.
Ito naman binili kanina na karne doon sa ano, sa unahan. Si kuya nandyan pa sa baba. Naglalagay ng mga daanan Ayos mo pa. na pataas. Mabilis naman yung paghupa ng ano, tubig. Ulam. Yung kinunot na pagi. Kanin. Dito na ako kumain sa kanila. May mga natira-tira pa rin mga daan. Ay, alas maubos yung bahay nila. Taon ko na kuya. Yan, umupa ng tubig. Nalagay ng daanan. Dito sa akyat. Makapalan chip. Kaya kung di bumigay. Dito sila dati nagluluto. Yung kusina nila. Nabayad na pa rin sa mga side. Oo. Kita na yung side kanina. Puro tubig pa yan. Kanina pagdating namin dito. Hindi ko binukulan sa iyo. Dapat eh. Amo. Mm. Tinanggal niya yung dalawang SIM para makapasok siya. Yung ear doon. Mapakuha pa ka. Pinagguguyong-guyong ko ni tanin. Wala, padurang ko ta. Bakit tayo rumugma? Eh. Nakalak na di. Narurugan kaya di ko. Ay, amo ay. Nagbababa. Kailanganin pang bumabasan? Pero saon ko eh. Oo. Natira lang yung ano nila. Tindahan. Sana wag naman ng umulan para Kuno naman ito na bagyo. Daming ba kuno? para mawala na yung tubig. Sabi natin, Chiche, hinihila daw yung Christine. No? Oo. Ano, po kaya posible daw Leon. bumalik yung Christine. Oo. Sabi ko, wag Hindi naman. naman bumbayag sa di sa dakol na kaagian eh. Oo. Saka wala nang sisirain. Kaya lang yung Leon. Oo. Yung Leon dapat pumunta na sa gubat. Doon sa gubat pwede. Nakakatakot yung Leon. Matapang pati yun. Hindi siya nasuporta sa Chiche. At kung mga naga. Yan, kainan. Yan si kuya. Pahinga. Kain kami dito. Sila Gwen dun sa kabila. Dun sa nilikasan nila. Kami dito. Bigda lang si ate. Sa to luyo, ana, orig. Karni. Wala na. Manggatos. Pag unaw, pinanana. Manggatos. Tadi 300. Oh. Kain. Masarap pagi. Panos na pagi, manghang. Sakto. Si Pinson. Kamu talaga kadi? Sana kasi. Nag-artist eh. Pinagdagusan lang sa scale. Kamu talaga kadi? Ano, mga igin sila. Mga nagraan na. Pag igin nila, nag-ipap. Babay. Saan man kami katulag para urista? Mag, ang malik mahuwa. Di mo, Pansamantala. tubigan sa to, kung ano. Nguwan. Kung pag ko, nalagubas, pag ano nga niko, naglilipat kami at saka tubig sa So, kalisan na, yung tubig. Kaya lang sana kaya lang sa tubig na nakaparating. Ito na lang, dog na ba yun? Oo. Pero okay ma. Hanggat gusto nga nyo sa di sa naka. Kuha kaya kagawan. Kuha barangay. Gusto nga nyo. Sige. Kaya lang, ilang sa tubig. Takadakon sa magkano. Bigyan sa, bigtaon ka na. Walang lilikas. Hindi man naka-kuwasahan. So naka
Luto na. Inak gayong nakalog. Pang mayaman talaga. Kain po tayo. Sininag na sa mga naglaba. Nakaumarang ah. Si Congressman dumating. Ano masasabi mo kung Anong gamit mo pag-tex? globe? Wait, ano ba yan? Meron. Yan nga namin dumadaan. Ang gamit ko, trust. Ito sila Tasay. Trust. Si Papa Nicano Oli. Gagatcho. Trust ang gamit ko, hindi pag-text. Tiwala lang siyempre, kaya nga trust eh. Oo. Tiwala ka lang, makaka-upload ka. Oo, di ba? Lupit talaga pagka ano? Papaligwin Lupit talaga na pagka yung mag-ayos doon ganyan sa na baba. pagkakataon, may mga Kalkal. makaka-video ka talaga. Ay wala, silpil lang Kalkal tayo. ng mga kaya gamit. Hindi tayo nakapag-vlog. Yung kasagsagan ng Noong unang araw talagang Diyos ko. Ng bagyo. Dito. Kasi mababasa yung cellphone. Yung mga bangka nandito sa taas. Wala tayong mga gamit pag nasira. Kaya sa kanila magandang vlog nila. Sa GoPro. Ayan mga ka-alright. Ang patuloy pa rin yung pagukay ni Kuya. Yung video nila wala na. Basag na, wala nang pag-iinsayuhan. Yung kwarto nila wasak. Ito yung babaan ng nakaraan. Kwarto. Buti yung mga gamit dito di nalaglag. Mga babasagin. Paus na ako ah. Bapos? Bumaba. Ito pala. Maano ka? Balance. Gasan tayo. Dito lang. Ano? Mga pato. Nung grabe ano. Ay, ang lilinisin. Daming panggatong. Yung binibidyo kaya nila, wala na, sira na. Video kaya nila.
Yung yero sa baba, naano na yun. Yung dalawa. Yung yero. Di ba yung ginagamit na gano'n? Ha? Pinasok daw yun. Pinasok? Oo. Yung pinto. Doon sa CR. Oh, yung ilulutang-lutang yun. Oo, hindi ko. Ano? Sanday. Dito tayo, kita tayo. Bilis yan ng paggupa. Baka may pako ah. Ano lang, pinakuha, makuha. Helmet. Ayun, helmet to. Ano lang yun, mga salamin, no? Isang kahon. Salamin. Ibong ka na kanimo? Ibong ka kanimo? Dama na akong signal. Pag nagkamotor ako, may Nagko na helmet. Baka na ano, nalunod yung mayari. ano din may dala. Baka na ano na yung sakit. Ano ba yun? Sige, sige lang. Takot na. Hindi yan, hindi Baka tayo, muna tayo sa baba. hindi tayo babagsak niyan. Dahil panggatong. Ano? Makita na yung bahay. Kanina yung tubig, dyan pa sa may, ano na yan. Hindi pa kita yung sahig. Ito agira. Bilis ng paggupa. Kung magbangka pala, makakarating doon. Nakarating na si Tilo nga kanina nagyaya sa akin mag ano, bangka. May bangka dyan si Tilo eh. Puda na tubig. Oh, ito ng puda na. Masag ka doon. Doon sa may kahoy. Tungtong ka dyan. Doon sa dulo. Dito ano tayo, baka mabagsakan si Kuya. Hindi pa tanda rin. Hindi pa tanda eh. Hindi nila nakakabit. Talaga antay tayong maganda-ganda pang ano. Ayun ditong bahay, wala na. Wala na. Tuturugan ay. Hirap pa nung banding dyan oh. Nung nakaraan. Video okay pa. Oo. Kaya pala nag-video okay, nagbanding-banding guys. Banding-banding na pala, mawawala na. Wow, yun ang nangyari eh. Grabe eh. Nakakala ko makakarapos tayo dun. Silim. Yun na. Mga ilang araw pong baho na lang po yan. Nangamoy na yung tubig. Mga bulok na yung mga ano. Dahon-dahon. Batid ba yung mga pato? Buhay? Kung sa'yo, nakawala lang sila. Okay lang. Oo. Yung kalapate pala dito, ubos. Ah, di mo mamamatay yun. Ubos, sabi nila, patay. Sa ilalim. Ayun nga, may ano ba yun? Parang Patay daw lahat, sabi ni Roya. Kasi ilalim pala natutulog. Wala nang lumutang. siya ng kwarto nila. Dito tinutulog-tulogan. Oo. Ito, Oo. Yung mga itlog pa nga. may itlog pa. Ay, yung mga gamit nila sa iba, sa ilalim. Yung mga damit nila, Gwyn, nasa ilalim pa. Sabi ni Gwyn. Hindi na matatanggal na yun. Bagsak. Grabe yung nangyari sa kanila mga paring Jason. Parang kailan lang. Bagsakan. Kunin ko lang doon kila Chinchin kung ano lagay nila doon. Nakapunta ka na ba doon? Hindi pa. Hindi pa makontak eh. Balita kaya doon sa kanila. Malamang mas maandun yung tubig kasi Mas dito nga. malala yun. Dito nga malalim talaga. Lagpas tao pa yan. Kasi yung second floor niya oh. Yung sahig. Eh, tinitingala natin yan eh. Kaya wala na yung kanyang mga plywood. Wala na.
Ang bata. Eh, huwag ka sumabay. Sige. Viral yan. Dito kami dumadaan sa kapatid ni Papa ni Gwil. Pauwi na kami. At sila ko agad kinuha yung gamit muna. Kasi hindi pa na makakagawa dito. Ayun na sila ko agad tatay, Mr. Teacher, si Papa ni Kuano uli, yo, Vicente. Ayun, nasa loobong ko. At pupunta ako ng Nabwa. Kasi marami rin sa atin nagtatanong kung kumusta na sa Nabwa, kung makakadiretso na ba. I-update natin yung mga tatanong. Babaho na yung tubig. Ayun, nakita na natin yung kalagayan nila Queen. Okay na naman na sila at nakalikas na. Kanina nagluto kami ng karni pang ulam. Tinanong ko sila kung ano gustong ulam. Karni daw sabaw para makaikot. Bumili tayo ng karni kanina. Kasama ko si mama niya. May dala akong pera na nakabili tayo. 1 kilo. 300 yung kilo. Tapos doon na rin nila ako pinakain. At yung LCC ba to? Naglilinis ata pero bukas. Pero parang di pa sila nag-ooperate. Naglilinis sila sa loob. Kasi daming dumi. At may grader na rin na naglilinis dito sa harap. May daming basura. At yung kinakain na namin parisan, sarado pa. Daming basura talaga. Yun ako. Huwag lang tayo maplatan. Kaya walang vulcanizing shop. Lalim. At ayan, pray lang tayo na sana yung may nabubuo na naman na bagyo. May bagyo na nga, nabuo na nga siguro kasi may pangalan na. Sana wag na po wag naman tumuloy na. Kasi kawawa yung ating mga kababayan dito sa Bicol na mga mababang lugar. Kawawa po sila. Kasi lalong lalaki yung tubig na yan, kunting atras pa lang ng tubig pag umulan, balik yan sa dati, baka sumubura pa. Kasi dati nang nandyan na yung tubig Tapos magpupultang kulit ako ng aking motor kasi nabawasan na. Baka magkaubusan pa ulit. Yung daming motor na sira, mga inabot ng baha. At sila Gwyn doon, hinahanap pa nila yung mga iba nilang gamit, yung mga gamit nila sa pagluluto, kasi di sila mga pagtinda. Hinahanap nila, pero nasa ilalim ka lang daw. Sana di naman inaanod. Kanina nakita na nila yung kawali. Ang dami nang naghanap ng luto nila